Hello, my friend. Hello. Hi. Malapit-lapit na sa Alcua. A few moments later. Hello mga ka-Wander, andito ako sa Quaa Desert. Ayan, camel oh. Hello. Hello. Yahoo. Camel, up close and personal. Siguro man di nangangagat to. Don't charge. Oh, di ba? Outside. Loton. Paklaran, Loton. Dito kami magka-camp. Summer. Haunted na. Bante. Para mag-slide dun ah. Grabe yung sun dito. Pino. Oh. Pino talaga oh. Hindi yan dolomites. Nice. One hour later. Isang magandang morning sa inyong lahat mga ka-Wander. Nandito pa rin tayo sa Quaa Desert. Tingnan naman natin ang sunrise dito. Good morning.
Dito na po nagtatapos ang ating adventure sa Quaa Desert, mga kawander, at marami pong salamat sa lahat ng mga nanood. And shoutout nga pala kay Mr. Don Angeles ng Pampanga. Well, once again, marami pong salamat and I'll see you in my next video.